Download na! Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman, panahon na, tapuso na ang pagbabarasunan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagiyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world.
Pilipinas, maray na hapon po sa Indoga Boss. Welcome po mga tugang sa programang Kaya, digdi po sa DCGB. Kumusta po nga mga boss? Kami po nagalaom na kamuga boss nasa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini librido po sa anuman nakapahamakan. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang nin ano nga ning aldaw ngunyan? Sabado, petsa 8 po kan bulan na Marso. Kami po nagapaabot giraray nin pang mustasa ng bang member kan bilog na family. Hangan po kitang alas 3 nin pagkahapon. Pasensya na po kamo. Pigahalat ko so bahaong kaya digi sa baba kan DCGB. No rin daw yan matatapos na problema takuyan ni sa baha, no? Pero pag taga-suro si Ripon mo tabi ko yan ni sa tuyang CCTV dyan, pasensya na po kamo, pigahalat miso bisita ko ngunya na pagkaaga, ngunya na paghahapon, kaya lang na pagalaw kakahalat duman sa babata. So pasakat sa muya, baha. Dapat kayod kuya. Ano daw kung sa agay ng tapikon ta sa Lunes, ano? Naradyo tangani. So, ibadi, sige daw, Joshua. Hi, si Joshua. Naling ko dyan si Joshua. Sa Lunes daw, concentrate mo daw ang issue tadigdi sa Imperial Court. Yan na, basura. Yan at bahat na yan na. Si Kapitan, boda so sa engineering, kauroon ta daw kaan. Gari, din ako na ugma. Din ako na ugma. Kaya lang dai pa man tabi so bisita mi gayod ang mananggad. Pigimbitaran mi so ano yan? Ano yan? Ikaw tabi duman sa certificate sa table ko. Tayaon duman so pangarang kang pigimbitaran ta. Siguro baka nakwanta, naguran o baka nagjan ko yan nimi. Di ko aram ko nagjan ta. Baka uminatras, tabaha. Saka baga baka unay ko aram pangyari sa if-feature ta ko tangon yan bata may minabot man ko yan baka man so bisita ta ano minabuting di duwang babayi salbata ng pangyayari ang minabot digdi duwang babayi sarong slim sarong chabi-chabi ano nga niya ko tabi miss paghuna ko yun na kuya ni mi ay masin nga niya po kami ma'am ki kwan masin nga niya po kami ma'am ki circulator para sa thesis writing ang niya ko okay anong pangaran mo ay kwan nga niya sinabi sa ko usong ngaran ika nga niya po si Henry M nga niya ko iyo mas kulado ka pala niya sa personal paguna ko nga niya gurangon ka nganya ko ni hay sa papel na ipapareceive nindo ni nga po nganya ko dumang kamo sa ibang estasyon magkuan maghanap ka respondents kan research nindo kan thesis nindo tapos pero sa personal pala niya sir gwapo ka hay na nganya ko surat iresibong ko na ay na nganya ko sulit ay na nganya ko sulit receive ko na saka baga ko yan naring mo to ko yan iming daw gabay dyan nganyan pigimbitaran mi kaya so Bicol Regional Coordinator kan Tulong Kabataan tas nahiling mi kaya sendang Facebook igwasinda ki sarong magayon mga tugang na advokasya Noy, ana pa daw tabi dyan sa, baka makuha digdi sa, kuya ni May, ana pa daw tabi dyan sa record. So, may interview ako dyan tungkol sa International Day of Water, baka kayahon pa. So basta na po musuto ang topic about water. Ayan na pa natabi, Noy. Basta ang topic about, water conservation, about river and water. Tango niyang kayang bulan, yung tabi ang river conservation. Mabigla kami ki mga pwede tang ma-share sa endo paano kay niyo? Haloy ako sa baba kisamo-samo nganya ko hay na daw subisita ko. Ako kay ang suspetsa ko ni duwang kuya ni duwang bagay. Baka nagdyan baka naghali. Tadang kaya kimaagihan. Kuya din manindaram na pwedeng umagi naman sa mga FM. Ikaduwa, baka talagang dahi pa. May pigimbitaran kami, baka totoo umabot. Ang ngaran po si Cesar Goyala. Yan. Siya po ang Bicol Regional Coordinator kan Kaya, Tulong Kabataan. Dahil ba kaya sa advocacy ninda, mga tugang para sa environmental program. Kada ko linang sinang pigigibo, di na-inspire ako. Na-inspire ako na mahiling mga tugang kung ano tabi ang senda na pinagigibo
para po sa tuyang kapalibutan. Iyan ang katuyuhan kung nataan sa tuya tabi na programa. Yan tabi ang katuyuhan kung nataan sa tuyang programa, nag-imbitar ki mga tao na pwedeng makahiras, tabi kan sa indang eksperyensya, pwedeng makahiras kan sa indang na mga pinagigibo, tabi pasisiring sa greener and sustainable future for everyone. Yan. Iyot arong tabi ka yan. Greener and sustainable future for everyone. Okay? O di, sige, di. Ang paghandaan tangon yan mga tugang, ngunyan na mga panahon na ini, ang paghandaan tangon yan, kung paano mga tugang ang kwan ang pag-dispose kan mga tarpulin dyan sa tuya tabi na palibot after iyan kan eleksyon. Iyan ang sa tuya na ano yan, iyan mga tugang ang saro na sa tuya na iling-hilingon ta. Maimbitar kita kaan sa mga maabot na daw sa mga tamang ahensya de gobyerno. 'Di ba? Ano paano pag-dispose ka iyan? O ngunyan tabi na Women's Month. 'Di ba? Anong maitabang tabi? Siguro sa maabot na Sabado, ma-interview kita ki mga kababaihan. Ano? Ngunyan na Women's Month, ano ang papel ninda sa environmental protection and preservation? Ay magayunon iyan. Adi, tasabi kan texter ta, good afternoon po, Henry M. Good afternoon, Sir Henry. Mag-isip ka po kung isang pwedeng maimbitaran sa Sabado para po sa Environmental Protection Program. Yan, magayunon. Adi, Yung mananggad yan baga Women's Month. Ano ang role kan sa tuyang mga kababaihan para tabi sa environment? Sisa doon pwedeng maimbitaran ta ka, naigwasin da ki exemplary performance. Di ba? Iyo tabi yan ang saro sa gilingon. Mahanap kita ki ngunyan bagang Women's Month, anong papel kan mga kababaihan para po sa satuya na palibot? Magayon na si ripunta iyan. Magayon mga tugang na hilingon taan. Tabi sa mga maabot na aldaw, tangani na mas mapakinabangan ta ang satuya tabi na sitwasyon. Ayo, ay, baka yun ni hapotaro tabi ko yan. Kung ano tabi sa pangaran? Kung ano tabi sa pangaran? Noy, Jerome, ikaw na tabi, baka yun na ini. So pangaran tabi, tangani na isa lang ta. Tang bisita ko niya, nagangaran na Cesar Guyala. Tabi, Tulong Kabataan, Bicol Regional Coordinator. Commercial daw muna ko ni, pwede ka mag-commercial ni. Pwede ka lawagin na muna ang commercial. Ta-briefingon ko ini na, ma-briefing mo na kami digdi sa satuya na bisita ta. Dapat di pa kami nagkauro na duway. Kung isalang ko, di baka kung magkakikigang kami kan direksyon kan sa moyang discussions. Pero magbahon ako na igwangon yan kita ki mga grupo na iyo po mga tugang ang yaon po digdi sa tuya na palibot na nagmamakul. Maski lamang sadit sa nabaga, sadit sa na partisipasyon sa komunidad. Tabi kung ano iyan na mga kuan na iyan, mga bagay-bagay na iyan. Madali tayaon na sa bisita ta. Kumarsali daw una tabi. Kuya Nems, kumarsalan daw una ta briefingon ko una ini ha. Kumarsaling una tabi. Mga tugang alas 2:32 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Figaro!
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa Kaya, digdi po sa DCGB. O yan na po ang satuyang bisita. Ano yan, hali pa pala na sursugon ini. Kababayan ko pala ini, mga tugang, ang Regional Coordinator po, Kantulong Kabataan Bicol, Cesar Angelo o Angelo Goyala. Cesar, maray na hapon sa imo, magandang hapon sa iyo. Welcome sa DCGB sa programang Kaya. Magandang hapon po sa lahat. Tapos una sa lahat, isang mapagpalayang araw ng kababaihan po sa lahat. Oo nga, ano? Opo. Oo nga pala, Women's Month nun yan. Opo, Yes Women's Month. Okay. Sige, Cesar, kasi nag-search kami ng mga gusto naming ma-feature sa online ngayon sa aming programa. Isa sa mga nadaanan namin yung Tulong Kabataan. Pwede mabigyan mo kami ng detalye? Ano ang inyong organisasyon at ano ang obheto? Bakit nabuo ito? Yung Tulong Kabataan po ay isang youth-led na network na may emphasis sa kahalagahan ng right-based, scientific at grassroots approach sa disaster risk reduction. Tapos ginagamit po natin dito sa Tulong Kabataan ang principles ng right-based approach at ang community-based disaster management. Tapos dito po sa right-based approach, tapos sa community-based disaster management ay mas ini-involve natin yung mga tao pagdating sa disaster management. Tapos sa right-based approach ay
pinaparealize natin sa tao na kaya nagiging biktima tayo ng mga malalang mga epekto ng kalamidad ay dahil inaagawan tayo ng mga karapatang pantao kagaya ng pabahay, trabaho at edukasyon at marami pang iba. Kaya ayun pong pinarealize natin sa mga residents sa mga communities na pag makuha natin ay maklaim natin yung itong mga inagaw sa atin ng mga karapatan ay mangyayari ay hindi na tayo magiging ganun maging kalala ang epekto sa atin ng mga disasters. I see. Oo. So, ang inyong, kayo ba ay NGO? O paano na ba ang organisasyon ninyo? Saan nagsimula to? Mayroon ba kayong national na sumasaklaw sa inyo? Yes po. Mayroon pong, nagsimula rin po yung sa national bilang parang initiative lang po ito ng mga youth orgs, mga student leaders. Opo. Tapos ginagamit po yung hashtag na Tulong Kabataan. I see. Tapos doon na po nagsimula, na ginamit na yung Tulong Kabataan bilang name na ng org hanggang sa naging NGO na po, SEC-registered. Tapos doon na nagtuloy-tuloy. So, may legal personality Yes kayo po. kasi SEC-registered kayo. Yes po. Oo. Tapos parang nagkaroon na rin dito ng chapter sa Bicol na nagsimula nung mga sunod-sunod na bagyo kagaya ng kay Kinta, kay Rolly, kay Ulysses. Tapos din na po nagsunod-sunod, nagkaroon ng activities nung nag-erupt yung Mayon, yung sa Bulusan. Tapos na po, sunod-sunod na po. I see. Okay. Kasi naalala ko yung sinasabi. Kasi nag-training kami yan, yung rights-based approach. Yes po. Nag-training kami. Bago pa lang ako sa media noon, mga reporters kami. Nag-training kami sa rights-based approach. Maganda ang pinag-uusapan dyan. Ngayon, kayo pala, isa sa mga activity ninyo, yung tungkol sa disaster response. Yes po. O, paano niyo ginagawa yung disaster response sa ating mga kababayan? Sa disaster response po ay ang una, nagkakaroon tayo ng parang DNCA or Damage Needs and Assessment. Ayun, okay. Tapos doon po ay inaalam natin kung kumusta ang kalagayan ng mga residents doon sa community. Tapos kumusta mismo yung community. Okay. Tapos aalamin natin yung mga kagyat nilang pangangailangan. Tapos doon na tayo mag-base sa kung anong dapat natin magawa. Tapos after that, magkakaroon ng pag-usap-usap yung mga susing tao. Tapos mag-start na tayo ng mga donation drives. I see. Tapos Okay. after nun, magtatawag din ng mga mag-call for volunteers. Tapos after nun, magpapagulong na tayo ng mga aktibidad natin para sa mga community na apektuhan. Maganda. Kaya wala kayong parang naboom kung saan ang tanggapan nyo. It's a more on coordination. Yes po. Para gumawa ng tulong sa ating Yes mga po. kababayan. Okay, sabi ng texter natin, Sir, pakitanong po sa bisita niyo, estudyante po ba siya? Mukhang ang lawak ng kaalaman niya. Sige, Yes sige po. ka daw. Estudyante po ako. Ako ay isang fourth year political science student po sa BU po. Ayun, oh. Pero ang tingin ko sa kanya, parang professor na eh. Okay. Sige, Cesar. Kasi ang focus ng ng invitation namin sa iyo, mai-share sa ating mga listeners, anong mga environmental programs na-involve kayo, para sa ating mga kababayan, para naman yung mga nakikinig na kabataan ngayon, pati yung mga magulang, ma-inspire at saka, sabi nga, kahit anumang ginagawa ninyo, sigurado ako na may tulong yan sa ating environment o sa ating kapaligiran. Sige na. So, ayun po, ang Tulong Kabataan po ay na-invite na po sa mga iba-ibang forums, kagaya po sa BU po, isa po dito ang Edukalikasan sa CSSP po. Opo. Isa po siyang forum na pinag-usapan yung ang sitwasyon ng kapaligiran at klima dito sa Bicol. Opo. Tapos, isa rin dito yung Sulong Kalikasan. Kasama rin natin dito yung iba-iba pang mga environmentalist na taga dito sa Bicol, pero andun pumupunta sila sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, sa mundo, para pag-aralan at palawakin pa yung advocacy, ang protektahan yung kapaligiran. Okay. Tapos sa mga activities rin po na mga para sa disaster response ay ang ginagawa ng Tulong Kabataan ay hindi lang basta-basta magbibigay tayo ng mga relief goods or magpapa-feeding sa mga residents, kundi tuturuan din natin kung ano ang kalagayan ng Pilipinas pagdating dito sa mga krisis, pagdating sa klima, pagdating sa kapaligiran. So ayun po ang sinusulong ng Tulong Kabataan. Opo. Yan bang sinasabi mo, di ba? Pinag-aaralan din ang climate change, Yes climate po. change and adaptation. May mga ginagawa na kayong mga paraan para sabi nga, maka-advance tayo sa ganong sitwasyon?
ang inyong organisasyon, ang inyong grupo? Ang ginagawa po ng Tulong Kabataan ay nakikisama sa ibang mga organisasyon para nakikianib, po, partner. para Okay. palawakin pa yung advocacy natin pagdating sa pagprotekta sa klima at sa kapaligiran. Ito pong mga advocacy natin ay una ay hindi kasalanan ng mamamayan ang nangyayari sa krisis at sa klima. Madalas na pinag-uusapan ang climate crisis at sinisisi yung mga nasa poder ang mga mahihirap kung bakit may pollution at iba pang mga environmental problems. Siguro matinding example po dito yung sa pag-phase out ng mga dating jeep po na sinasabing ito yung dahilan, ang mga usok ng mga dating jeepney ang dahilan sa pagtaas ng temperatura. Na kung tutuusin, mas madami pa yung mga pribadong mga sasakyan kaysa sa mga jeepney. Tapos yung mga jeepney naman, mas madami yung nasasakay nila. Kaya kung titingnan natin doon, malalaman talaga natin kung sino ba talaga yung mas nag-contribute sa pag-init ng klima. Tapos, ayun. Okay. Sige, ano pa ang mga ginagawa ninyo para mas makatulong tayo sa pagbubuklod at sabi nga may ahon ang sitwasyon ng ating climate sa ngayon, ang ating may kinalaman sa ating kapaligiran. Ano yan, Cesar? Isa po dito yung pagtatawag sa mga kung sino talaga yung accountable na hold silang responsible at ayun kung pwede nga magbayad sila sa mga nagawa nilang pang-dedestroso sa kapaligiran. Isa dito yung mga malaking kumpanya na pangunahing sumisira sa kalikasan. Sa mga local tapos mga national na mga politiko na ayun si mga nasa likod ng mga quarrying, mga illegal logging, tapos mga illegal mining na sila lang naman. Tapos kung pupunta sila sa mga komunidad after ng isang baha or after ng isang bagyo ay sabihan nila yung mga nasa communities na kaya nilang bumangon dahil resilient yung mga Pilipino, mga matibay daw tayo. Which is nakakalungkot kasi mali yung gano'n na kaya naging matibay yung mga Pilipino, kaya naging resilient tayo dahil sa pagkukulang ng gobyerno na punan yung mga pagkukulang nila ay mga pagkakamali nila. Yung nangyari, tayo na lang mismo ang nag-cope kung paano tayo makakaahon ulit. Imbes na gawan nila ng mga long-term solutions, ay ang ginagawa na lang nila itong mga short-term kagaya ng pag-ibigay ng mga relief goods, ang mga pabahay na hindi naman ganun kapraktikal. Tapos, pinopoliticize nila. Kaya, ayun, hindi nagiging maayos yung mga binibigay nilang tulong. Kayo ba sa grupo ninyo parang may konkreto kayong ginagawa para sa mga specifics para sa environmental protection? Halimbawa, yung mga, kasi may nakita ko sa mga clean up drives, etc. Ano ba kayong mga konkretong action na ginagawa? Ayun po, may mga clean up drives po. Tapos yung pagtuturo po ng community-based disaster management. Ayun, maganda yan. Yes po. Sa community-based disaster management po, nakapaloob rin dito yung pag-aalaga sa kapaligiran. Dahil una po, dapat i-ready natin yung mga communities na maging handa pagdating sa mga kalamidad. Tapos, ayun na, dapat yung magtutulungan yung mga nasa community ang nasa mga hindi ganun kaapektado ng mga kalamidad ay sila yung tutulong sa mga sobrang naapektuhan. Tapos yun na. Tapos before pa man talaga tumama or magkaroon pa man ng mga kalamidad, ay dapat i-ready na natin, matuto tayong mag-segregate ng mga basura na wag itong mapupunta sa mga drainage. Tapos syempre matuto rin tayong mag-recycle para hindi ganun kadami yung basurang mapupunta kung saan-saan. Sa tingin nyo, Cesar, ang ating environmental program sa ngayon, may mga dapat bang ayusin? Kasi napansin ko sa iyo kanina, tama naman yung sinasabi mo na hindi dapat isisi sa kung kanino, di ba? Yes. Dapat may mga action na dapat gawin. Sa tingin mo, yung environmental program natin ngayon, may dapat ba tingnan at bigyang pansin lalo ng mga nakapwesto sa atin? Yes po. Ang dapat po bigyan pansin ng mga nasa pwesto natin ay ang
pagbibigay pansin doon sa mga proyektong nakakasira sa kapaligiran. Yes. Tapos isa rin dito yung pag-call out po sa mga nasa yung mga malaki na pong bansa kagaya po ng US at China na kung yung US at China ang carbon emissions po nila ay mas mataas pa compared sa kalahati. Correct. Lagpas pa sa kalahati yung carbon emissions nila pag sinama-sama yung carbon emissions ng lahat ng bansa dito sa mundo. Kaya ayun, maganda po na i-call out itong mga bansa na ito na magkaroon sila ng compensation, magbayad sila sa mga pinagagawa nila dahil kung dito sa Pilipinas yung carbon emissions natin ay wala pa sa 1%. Yeah. Pero tayong isa tayong sa mga bansa na laging naapektuhan ng mga bagyo, mga matinding pag-ulan, mga sobrang lakas na mga heat waves. Yeah. Kaya ayun po. Opo. Ano sa tingin nyo kayo? Kasi alam ko kayo mga kabataan, mga idealistic kayo masyado at saka masaya kami dahil nandyan kayo tumutulong sa ating lipunan, sa ating mga kababayan. Ano sa tingin mo ang parang ang mga dapat na mabigat na role ng mga kabataan sa ngayon, nakikinig sa ngayon, lalo yung mga Gen Z, di ba? Ika siguro baka nasa Gen Z ka pa o millennial ka. Gen Z na po. Gen Z ka. Opo. Yung mga, di ba, ano ang tingin mo yung mga hindi masyadong, di ba, may mga taong hindi nakikialam, parang, sige, bala kami, ganito rin kami, di ba? Ano sa tingin mo? Anong sa tingin mo dapat maging role po ng iba na grupo ng mga kabataan? Ang maging role natin na kabataan ay patunayan na tayo talaga ang pag-asa ng bayan. Ayun i-continue natin yung pag-aaral hindi lang sa loob ng paaralan kundi lumabas tayo. Dahil doon natin matututunan kung paano talaga natin tutulungan yung lipunan. Kagaya po nung nakaraan may isang activity kami para sa mga fisher folks sa Victory Village. Tapos doon namin natutunan yung ang hirap na dinadanas ng mga fisher folks natin doon dahil sa 15 kilometer radius na sobrang liit na lang ang free na dagat na pwede nilang pangisdaan. Kaya ayun na maraming iniisip sila kung may makakain pa ba sila. Kaya ayun po. Ayun yung kagandahan ng paglabas ng mga estudyante, mga kabataan sa paaralan para mas lalo papalalimin yung kaalaman nila pagdating sa lipunan. Paano ka dyan, Angelo, na-involve? Kasi tingin ko parang ang lawak ng ang kaalaman mo. Ang lawak ng kaalaman mo tungkol sa tubig, sa lupa, pati siguro sa aire, may alam ka tungkol dyan. Paano ka na-involve? Paano mo paano ka nagkapag-desisyon na ito ang aking pwedeng gawin, ito ang aking direksyon para sa bayan? Simula pa man diba? po noon. Ano ba, medyo mahirap yung kabataan, hindi basta-basta ma-encourage na pumunta mag-join sa inyo. Pero ikaw, nafe-feel ko na parang nandiyan ang conviction mo na tumulong sa ating lipunan. Ayun po, kasi simula pa man noon, na-involved na rin po ako sa mga ibang volunteer works. Tapos doon ko po nakita na kahit ano mang ibigay naming mga relief goods, kung ano pa man mga hot meals na ipamigay namin, ay hindi pa rin yun magiging sapat para maibsan yung hirap na dinadanas ng mga kababayan natin. Kaya doon ko po naisip na kailangan ko pang mas may gawin pa aside dito. Kaya ayun, nag-aral ako kung anong meron sa lipunan, kung anong meron sa mga krisis natin sa klima at sa kapaligiran. Kaya ayun, tapos naabot na po hanggang sa dito na po. Ayun. Paano mo siya sa buhay yan? Yung laban na yan? Diba, sabi nga, walk the walk. Talk the talk and walk the walk. Walk the walk. Talk the walk. Paano mo yan ay sinasabuhay? Kasi hanga ako sa mga ganyan sa mga kabatang kagaya ninyo eh. Paano mo isinasabuhay yan? Isinasabuhay po. Diba? Yung walk the talk baga. Kung anong sinasabi mo, yun dapat ang ginagawa mo, di ba? Ayun po, kailangan lang po ng paninindigan. Tapos, need lang po talaga natin mamulat sa kung ano talaga yung kalagayan ng ating lipunan. Tapos doon na po natin ma-realize na kailangan natin makiisa, tapos tumindig rin sa mga kinakaharap natin mga problema. Oo. Ano pang ibang mga ginagawa ninyo para sa ating mga kababayan?
yung tulong kabataan Bicol? Ayun po, aside po sa pagbibigay ng mga tulong ay ayun, nagtuturo tayo. Kagaya po ng dito sa Edu-Kalikasan, tapos sa Sulong Kalikasan ay nagturo tayo sa mga estudyante sa BU kung ano yung kalagayan natin sa klima, tapos sa kapaligiran, at tuturuan natin kung ano ba ang pwede natin pang magawa. Yeah. So ano ba itong mga pwede natin pang magawa? Isa dito yung pagsasali sa mga organisasyon, syempre. Dahil kung for example, ako nasabihin ko na climate justice now, hindi naman magiging ganun kalakas yung boses ko para marinig ng karamihan. Kaya ayun, importante yung pagsali dito sa mga organisasyon dahil mas maririnig yung mga boses natin, mas maririnig dahil mas malakas na, mas marami na tayo. Kaya ganun, magisimula na yung ginugusto nating pagbabago pag kolektibo na tayong gagalaw, kikilos para dito sa gusto nating kinabukasan. I see. Okay. So, dapat may convergence, ano? Yes may po. convergence kayo para mas lalong lumakas yan. Sige, ano pa ang gusto mong i-share sa ating mga tagapakinig ngayon? Parte ng inyong advokasya sa ating lipunan. Ito pong, ang tagline po ng Tulong Kabataan ay Redefining Resiliency dahil Redefining resiliency dahil ayun po, hindi naman natin pinopromote ang resiliency in a sense na magtitiis sa resulta ng mga disasters at climate change. Ang gusto natin ay ang resiliency na rooted sa pagkakapacitate sa mga communities na harapin ang mga environmental problems at collectively mag-take tayo ng action for climate change and sa mas sustainable na development. Tapos buko dito ay may diin din tayo sa pag-resolve ng mga roots ng vulnerability ng mga communities. Kaya ina-encourage natin yung mga kabataan na mas maging active sa mga campaigns natin kagaya ng climate change, tapos sa climate justice, tapos panagutin natin yung mga kurakot, mga kurap na mga politiko sa mga kakulangan nila sa mga flood control projects, tapos sa kawalan ng maayos na drainage systems, tapos sa mga waste disposals, tapos sa iba pa. Kaya ayun, dahil tayo mga kabataan nakita naman natin tapos na-experience natin yung mga epekto ng krisis sa klima at sa kapaligiran, kagaya ng nung nakaraan lang yung mga sobrang lakas na ulan hindi tayo makapasok sa paaralan. Tapos binabaha yung suspension of classes. Yes po. Tapos ang daming communities dito sa Legazpi pa lang na binabaha, konti pa lang na ulan. Tapos ngayon po na sobrang init naman. Ayun po, na-experience natin na ang mga paaralan natin niya ay hindi naman talaga nun ka angko para sa mga kinakaharap nating problema sa klima. Kaya ayun, maganda na makiisa tayo para marinig pa kung ano talaga ang pangangailangan ng mga kabataan, mga estudyante. Kaya ayun po. Opo. Ang halimbawa, ang nakikinig yung mga, tama ba, kaming mga maedad na. Yung mga maedad na. Anong mensahe mo sa kanila? Yung mga parents, mga tatay, nanay, lolo, lola. Anong mensahe mo sa kanila pa na kung paano, sabi nga, maintindihan ang inyong adhikain sa ngayon, sa mga panahong ito? Para maano po, ang mensahe ko po sa mga nakakatanda na ay ayun, suportahan po natin yung mga kabataan sa laban nila dahil yung laban po ng kabataan ay hindi lang po laban ng kabataan kundi laban po ng lahat ng mamayan sa lipunan. Kaya ayun po, suportahan natin. Support ng parents, ano? Yes po. Para nakita kung ano ang gustong gawin ng mga kabataan na katulad ninyo. Okay, with that, pasensya ka na, medyo kapos na tayo ng oras. Yes po. Bitin tayo sa discussions natin. Pero with that, sa tingin ninyo, ano ang immediate na pangangailangan sa gayon na dapat tugunan ng ninyo na mga kabataan may kinalaman sa problema ng ating kapaligiran? Ito po yung pag-call out sa pagkukulang ng mga nasa position po. Ngayon po yung ang dami ng mga problema natin sa kapaligiran. Pero patuloy-tuloy pa rin yung mga ginagawang mga aktibidad na nakakasira sa
kapaligiran. Kaya ngayon po sana na mag-election na Yeah. ay bagong opportunity na po to na para yung maluklok sa pwesto ay yung mga may alam talaga. Yung magagawang mas maayos yung buhay natin. Kaya siguro po kung tayo ay boboto, hindi lang natin tingnan, of course tingnan natin yung mga plataforma nila, Yeah. pero mas maganda na tingnan natin ang higit pa doon kagaya po ng mga background ng mga politiko, kung sila ba ay meron ng mga kaso, may mga record na po ng pagnanakaw, or kung Yeah. ano pa, kung sila ba ay nasa political dynasty. Dahil po ayun, kasi kung iisipin po natin, parang ang sakit naman na yung iluluklok natin sa pwesto yung mga nagsasabing alam nila yung danas nating mga ordinaryong Pilipino, na kung sila lang naman ay tumatambay sa kanilang mga de-aircon na kwarto habang tayo ay pinagpapawisan sa sobrang init. Sila ay andun sa nagpapahinga sa komportable ng tahanan na hindi inaabot ng baha. Yeah, ayun po, alamin natin kung ano talaga yung background pa ng mga politikong itong nagsasabing alam nila kung anong danas natin. Yes, opo. Thank you, Cesar Angelo Guyala, Regional Coordinator, Tulong Kabataan, Bicol. Ay, sa akin na, tumiting kita sa Horontang daw, pero at least siguro sa mga listeners tangon yan, nakakuha kimportanting punto kung anong sa indong role para sa satuya na kapalibutan. Sige tabi, Cesar, parting word sa mga listeners ta. Ayun po, lagi po natin tatandaan na tayong kabataan ng pag-asa ng bayan. Kaya, ayun, lumabas tayo sa ating paaralan at ipatuloy ang ating pag-aaral sa mga komunidad na at nangangailangan ng ating tulong. At ang mga natutunan natin dito sa mga komunidad ay i-share natin sa ating mga kaibigan, mga klase, sa ating pamilya, para mas mapalawak pa kung ano talaga yung mga advokasiyang natin, ang mga advokasiyang kailangan natin ipatulo ay palawakin pa. Kaya ayun po, tara Thank na, you so much. tulong na, Yes, kabataan. Tulong na, magayon ang kwan mo Opo. Tara na. Yan ang saro sa mga kwan nindo, punchline nindo Tara na. Tulong na. Ayan. Mga tugang, Cesar Angelo Guyala, siya po ang Regional Coordinator Kantulong Kabataan sa Bicol Region. Thank you, Cesar. Yes po. Sa oras mo sa DCGB. Siguro sa mga masunod na mga aldao, ma-invite giraray kami sa endo para sa mas halawig na discussion. Yes Hindi po. po sa programa na kan DCGB na may katuyuhan na makapag-share kita kan mga pinagigibot para sa tuyang kapalibutan. Yes po. Salamat na malay. Yes po. Okay. Thank you. Mga tugang, thank you po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Thank you, goodbye. Alas 3 po, masunod na ang programang Pinky on Mo Baby. Goodbye. Maray na hapon sa Endoga Boss. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya!